Mechanic Arnie, kung sakali mang ayaw mag-start ng kotse, ano yung sa tingin mong dapat i-check agad o i-check ng isang car owner para sakaling maayos niya yung kanyang sasakyan o mapa-start niya? So, diyan kasi sa ano na yan, sa situation na yan. Marami din tawag dito, situation, no? Pwedeng hindi talaga nagka-crank, no? No crank. So, hindi talaga mag-start 'yon, no crank. Meron tayong nagka-crank pero hindi talaga umaandar yung engine. So, basic tayo doon muna sa hindi nagka-crank. Hindi Ang nakaka una natin i-check doon is yung battery. No, pagka hindi talaga kasi syempre walang response eh. Ang magpapa-response doon, ang magpapa-crank doon is yung battery. Ano So, kung ano, hindi nga nagka-crank pero nagki-click-click Ayun, dun sa battery, dashboard. matic yun, battery. No, Yeah. nagki-click siya, nagre-respond yung ano niya, nagre-respond yung solenoid niya, pero yung motor is hindi umiikot kasi kulang siya ng power. So, saan manggagaling yung power? Dun sa battery. No. Ngayon, may isa pa tayo na cranking pero no start. No, yung una nating sinabi is no crank, no start. So, hindi siya nagka-crank, hindi rin siya magi-start, syempre. Yung isa naman is nagka-crank siya. Pero hindi nag-i-start. No, so meron kang battery, okay ang wirings mo papunta sa starter. Ang i-check ngayon natin doon is mga possible visual lang, mga harness muna. No, kasi baka mamaya meron tayong mga connector na lalo yung mga engine natin, madalas diyan tumambay yung mga daga. Di ba? Hanapin natin yung mga wire na baka mamaya nginat-ngat. No, so yun yung mga connection. Baka mamaya yung coil mo, di ba, is nangat-ngat na yung connection. So, wala kang supply para sa coil. So, wala kang spark dun sa spark plug mo. Walang magko-combust ngayon ng air and fuel mixture mo na compress. Di ba? Pwede din naman na yung injector mo is hindi din, tawag dito, naputol din. So, walang supply. Walang magi-inject ngayon ng gasolina sa combustion mo. Ngayon, ano pa isa? Pwede ring sensor. Di ba? So, basically, dun muna tayo sa una. Visual check muna. Check lang natin yung mga harness. Oo. Wala mo nang tatanggalin. Wala Visual mo check tatanggalin. muna. So, dun muna tayo sa pinakamadali. So, okay ang battery natin kasi nagka-crank. Starter natin okay, pero may iba tayong titignan muna. So, bago tayo magbabaklas-baklas muna, kasi baka mamaya ma-overlook natin yon, no? So, yung mga harness po, pwedeng hindi na okay, mga naputol, nangat-ngat ng daga, whatever. So, yun mo i-check natin. So, kung okay na tayo dun sa lahat, dun na tayo mag-i-start. So, baka meron na tayong failure ng spark plug, ng coil, dun na tayo mag-start na mag-diagnose, magbaklas na. No? Pero ito, additional lang ako dun, Pops Arnie, no? Dun, or Mechanic Arnie, dun sa paano mako-confirm kung talagang battery yung problema. Isa sa mga indication dyan is halimbawa, mag-wiper ka. Pag tumigil yung wiper mo, or ibig mabagal. sabihin, lobat yung battery mo. Or halimbawa, bumusina ka ng matagal, pag napaos yung busina mo, battery yan. So, kumbaga, initially, kung sakali man na makaka-experience kayo ng loba, kasi time will come na malulobat din naman talaga yung kotse natin na pwedeng nasiraan tayo ng battery. Kasi halos yan naman talaga yung masisira talaga. In a normal use, diba? kasi in a normal use, pwedeng mga 1 year, 2 years, bibigay ang battery. Pero pwedeng ayos pa lahat. So sa akin, mag-focus, pag ayaw mag-start, mag-focus muna kayo sa battery. Pag muna kayong gumalaw ng kung ano-ano, kung kaya ninyo magpa-jump start, mas better. Or maghanap kayo ng battery na ayos, mas okay. Para wag muna kayong gumalaw ng kung ano-ano. Yun muna yung initial. Now, paano naman? Kasi di ba may mga, yung nga, nag-i-start siya, di ba? So may cranking. Nagka-crank. Paano kung cranking lang pero ayaw mag-start? Ano yung posibleng problema doon? So yun, meron na tayong ang element kasi na kailangan ng engine lalo sa gasoline is combustion, no? So kailangan natin ng air, kailangan natin ng fuel, and kailangan natin ng spark. Yun yung basic, saka yung compression. Pero less muna natin yung compression. So doon na tayo mag-check. Kung meron tayong fuel, so okay tayo sa fuel. Kung meron tayong spark, okay tayo sa spark. 'Di ba? So yun yung mga ileles natin, pero normally yan yung mga wala. Pagka walang gasoline, kahit may spark ka, hindi yan magi-start. 'Di ba? So yun yung i-check natin, like spark plug, mababaklas tayo spark plug, ilagay natin dun sa coil, tapos i-start natin. Pag may lumabas na spark doon, so okay ang okay lang spark natin. So doon tayo sa isang kabila sa gasoline, 'di ba? Baka mamaya yung supply natin ng baka mamaya wala tayong gasolina, or pwedeng fuse ng pump natin is hindi gumagana.
'di ba? So, yun. Minsan din ako ganun, nagka-crank siya. Tapos visual check, wala tayong problema. Punta ako dun sa relay o kaya sa fuse ng fuel pump. No, check ko yung tanke. Yung pump is sira. Yun nga, So, doon muna tayo. Kung okay ang fuse, okay ang doon na tayo mag-i-scan. No, isasaksakan ko ng scanner yon, di ako magbabaklas din. Check ako ng pressure ng fuel. So, dadating na doon. Sa scanner na, makikita na natin doon kung may pressure ng fuel. Pag walang pressure ng fuel, tas okay ang okay ang fuse mo and relay mo okay. So, pwede kang pumunta doon sa tawag dito, sa fuel pump. Ngayon, bago ako magbaklas ng fuel pump, may may wire doon, supply sa harapan, sa labas, no? Tatanggalin ko muna 'yon, then i-on ko, titignan ko kung may supply. Pagka walang supply doon, ibig sabihin, pwedeng buo yung pump mo. Meron kang naputol na harness simula doon sa fuse or doon sa relay mo papunta doon sa inyong fuel pump. No, ngayon kung may supply, doon na tayo agad. Kung totally dead, walang ano naman yung dapat i-check kung totally dead? Walang ilaw, walang cranking. Ano ang dapat i-check ng mga... Yung battery lang din talaga kasi yun muna una eh. Kailangan muna natin mapa-on yung sasakyan. No? Di ba possible, di ba yung fuse din doon? Yung pwede, pero kasi yun eh, tawag dito, minsan hindi, kahit ako personally, hindi ko agad chinecheck yung mga fuse kasi, kuya Shane, yung fuse na yun, ang lalaki nun. 100 amperes yung kailangan mo maputol. No, may iba 40, may iba 50, 60, pero normally is 100 amperes. Napakalaki nun. Meron minsan na masisira mo or masusunog yung sasakyan mo pero hindi pumutok yung fuse na yun. meron. Nagpalit ka ng battery, tapos nag-short circuit yung wire na dikit mo sa kung saan, dapat yon mapuputol yung fuse. Hindi naputol yung fuse. Ang nangyari, nasira, na-damage yung battery. May ganon. Kasi nga malaki. No, kaya kahit ako personally minsan, hindi ko tinitingnan yung fuse. Ngayon, kung pagka nag-check ako ng battery, may tester ako. Pag lumabas yung 12 volts mahigit doon, ibig sabihin okay. Tapos pag ayaw mag-on, doon na ako mag-start na mag-check ng mga fuse. And then na yung fusible fuse na yan or flexible, whatever na tawag ng iba na may dikit-dikit na wire, tawag dito fuse. No, 100 amperes, 50, 60, 40, may 30, ganyan. So, doon yun yung pinakamalaki kasing fuse na magsusupply para sa lahat. Yun. So, to wrap up this video, no, kumbaga, kung ayaw mag-start yung sasakyan ninyo, ang una nyong i-check talaga muna dyan ay battery. Kasi yun naman talaga yung possible na unang masisira sa kotse ninyo. Pero syempre, mag-physical check din muna kayo. Kasi nga, sabi nga ni Mechanic Arnie, baka merong naputol or nangatkat ng daga, pag gano'n ang senaryo, talagang kahit ayos yung battery ninyo, hindi talaga mag-i-start yan. So, kung sakali man na may available dyan na pang jump start or may available na battery, so much better na itry nyo muna bago kayo. Pero yun, be careful lang din sa pagja-jump start, make sure lang na knowledgeable kayo. Kasi baka mamaya mapagbaliktad ninyo yan, maging 24 volts yan, masisira yung sasakyan ninyo.